Muna mga foreigner. Bisaya di. Lami kayong Bisaya, lami panin mo. Ah. Hello, mga on may mukbang. Itong kanon. Ya. Lami as okra eh. Lami panin mo. Hindi man sa pwede. Kaya hugot. Hugot, lagot-hugot. On the wings of love. Yeah! Ano masang laksi ba? Pak. Naluya sa anak na. Mangiti kamay nila. On the wings of love. Agi! Ngiti dati. Ongit ka mami, au dade, au mam. Dodo. Si mami may nangitan. Ang dudong je. Bahaw. Ah, Oh. Mangaan! si Madam. Si Madam Auring Saag. Ha? Lagi, loy kayo daw, wala. Tuloy Ano ang... magkaon? Hmm. So kinila ba kinila timpla? Hmm. Wala ingit niya ako lang. Oh, din. Kini eh. Yehey! Nana. Betul mo ka mo mungit og kanang kinamot do. Yan ay. Ay, para sa manok ma. Tuyo. Betul. Birahi. Pang lasi ba kung mo koy. Gado mo ba? Balik na tao. Sa. Ito jadi pulutan eh. Ano ka? Birahi dong. Dong, tiyo. Dami yung Bisaya no? Muna mga foreigner. Bisaya di. Lami kayong Bisaya, lami panin mo. Ah. Manok Bisaya. Isa tong order og kanang lechon native manok. Yan, available. We accept here. Ah. I'm not available, muluto ra ko. Ito pala ba? Wow. Ay, sagay si Dudong og legs na kay ingkit yan na. Ito no, di bito na mga kuan, tang-tang. Lingaw siya ba? Yehey! Ah, ayaw ni. Ano ya? Majurit dong. Kana, ayun na to siya. Ako din ay kuan mag. Wow! Hold. Hold. Ito na mukbang. Yeah. What is that? Ano?
Ako malagi mo sa pasto. Hindi na rin gusto ko. Hindi na rin gusto ko. Ito mo, dito ano dito. Antam na sila lagi. Sumba ko. Ano may subahan di ako bilista ko? Ngawan nila. Di ko na may ibot lang na. Tuksa na niya lami. Ano, may ano. Ribs. Manapa mga. Mga na po, di naman po. Dali arang mukbang mo. Kaya na po. Pwede mo magsilbi o mukbang. Ay, sige naman. Nagdang gamay na ng rice at ito lang. Sulit na to. Kaya dapat Pwede ito. mo. Karo na ito. How are you, nak? Lala na ko sa matagil. Ano yan? Hindi, maligo ito na ron. Ligo tayo sa swimming pool daw. Asa nga swimming pool? Para isda. Na, mga tol ka na dong. Sa iya swimming pool, what is a swimming pool? Oo, dahil. Ngito sa nakro. Ay, Uy, yan ang tambo. Ayaw na gawa. Batang. Eh, pagkawas isda daw ha. Nilakpot. So, nilagpot ba? Nilagpot sa puso Buhi mo. pa. Nilagpot sa puso mo. yung saging. Kaya ang viewers ng 20 peso. Ha? 20 peso. Bisa ko eh. 60. Selfie. Selfie. Full. 6,000. 6,000 views na mo. Tingnan ba? Sus, bakuan niya. Wala, sus. Hayaya. Sila, sila. Ha? Awa lang yan. Atin, timang ikulay. Ang dito ko. Nakasundog ito pag kita. Mga ako sa wala ko. May driver ninyo. Awa din ko. Naku, kita mong vlog. Taga ko. Ay, yung pituhit ang unod. Basta bukog bukuan. Kalimutan awan mo taon ba? Ano pa siya? Humot kayo ang kuan mo. Ano yun? Tangal. Tangal. Lemongrass. Lemongrass. Ang ito, dudong kalunil. Nek! Dong! Nick! Oh, Nick! Dong! Tara, Nick! Nick! Uy, okay kaya? Linog siya. Hindi pa na yun na-ingkit. Islog. Itlog mo. Try ka na ba? Hello! Bata pa dagnaw. Mukbang sa daw? Mukbang dudong. Hindi ko na. Di ko eh. Gahi mo na, di ba? Hindi na ba yung gunahan siya sa amin na? Lubos. Iso. Tagak. Matagak ang manok. Buhi pa na yung manok doon. Mamaya sa ako. Wala. Yan na yun na kayo mukha ng yung ingkit. Ito na ah. Lama na lang na nahabilin sa amuhang mukbang. Mumuho na lang og bukog.